video, panibagong vlog na naman tayo. Kung yung nakaraang vlog ay namulot ako ng ararawan, ngayon naman, magkukuliglig ako. At dahil pa nagtatalon na, ayan, syakti agkuliglig, pa na makisiningit kinipapang ko. Intayon kakabsat! Ayay, da, rugyanan dan, sumublatakmat. Nirugyanan ni Manang Code.
Sumpa ka. Dito.
At doon na po nagtatapos ang aking vlog mga kabsat. Syempre hindi mawawala ang shoutout. Shoutout kay Jester Pacada, shoutout kay R Brothers TV, shoutout kay Tropang Danny Vlog, and shoutout kay Elmer Bukamas. Shoutout din kay Ronald Sagon, and shoutout kay John Paul Serrano. So ayun mga kabsat, thank you so much sa panonood. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga bago kong vlog. Thank you! Bye-bye!